What's up guys? Welcome to Yolax TV. Yeah. So nandito po tayo ngayon sa Tech. Nag-assemble sila ng ilang piraso yan, ma'am? 8 pieces. So From Batangas. yes, galing pa po ng Batangas yung client nito. Kumuha po ng 10 desktop. Ito po, ito mo yung ginagawa nila. Ayan si ma'am Miss Maricel. So yan po, makikita po natin. Napakagaling niya po mag-assemble at kasama niya po ang dalawang tech. Si Mr. Jericho and Jericho and Yolo. John Lloyd. So, yan. So matagal ka na rin gumagawa na niyan, Ma'am Sel? Yeah. Yun, nakikita po natin. Gamay na gamay po natin yung kanyang paggawa ng wiring, no? So anong specs ng ina-assemble nyo ngayon? i3 10th generation with 8 GB yung RAM, Wow. 250 GB SSD, NVMe. So wala siyang video card, no? Pinakabit. So ito pang ano, pang more. For school only. Yes, for school. Kung sino mang gustong kumuha ng desktop na pang, lalo na ngayon, online back to school. So ito, punta lang po tayo kay Yeah. ma'am, pwede pa natin ano mo yung ano mo, ma'am? Kay Ma'am Maricel dito sa PCWorks SM Mega Mall. yes, kung gusto niyo po kumuha ng desktop, laptop o ano mga IT products, dito lang po kayo kay PCWorks ng Mega Mall. Ayan po. Diba, napakagaling niya. Ayan, ang galing. Nice. Andito. So, ma'am, may gagawin ka po pa. Ilang piraso pa po yan, ma'am? So, ayun, napakagaling po ni Ma'am Maricel, no? Isa po siya sa mga technical na gumagawa ngayon. Kasama niya si Jericho at saka si John Lloyd. Diba, magbukas pala, no? So, malaki na po yung karanasan niya dito sa pagdating sa pag-assemble ng desktop. At ito, kasama niya po si John Lloyd. Ito po yung pag-assemble nito. So, magagaling po talaga sila. So, nagkabit po sila ng... So, gumamit po yata sila ng WD storage. Ayan. So, ilang minutes na tayo? 2 minutes pa lang. Kapabuti natin ng ayan po, pag-assemble niya. Hi, John Lloyd. Hello po. So, matagal ka na rin ano, no? Almost 1 month. Lagpas. Oh, 1 month pa. Tingin makikita, 1 month pa lang. Pero talagang, ano na gamay na niya yung Pang-araw-araw. pang-araw-araw na ginagawa nila dito sa technical. So, dito po yan sa PCWorks, no? So, kung sino mang gustong bumili ng mga, ito, motherboard. Ito yung gamit nilang motherboard. So, kompleto na po yan. Motherboard, processor. Yung gamit nila i3 ngayon, no? Tapos mga ito, pagka kinakalas niya ngayon yung sa casing yung mga wiring. Ayan, makikita po natin yung ginagawa niya. Matagal naman itong ginagawa, ma'am, para sa pamilya mo, ma'am. So, dapat nating tularan itong ganito. Talagang sales na, nag-assemble pa. Kumbaga, tumutulong lang siya sa dami kasi ng order. Makikita naman natin kung mga nagtitiwala sa kanya mga client, no? Kumukuha ng mga 10, 20, hindi lang 20, 100 minsan, mga Intel na kinukuha sa kanya. Kay Ma'am Soria. Ito. Bata pa lang siya, ginagawa niya to. So, ayan, naka 4 minutes na tayo. So, ayan, ina-assemble nila. So, mamaya pa siguro matatapos to, guys. Itong isa yun, binabalot na rin. So, tulungan lang talaga pagdating sa trabaho. So, dapat bigyan ng award to, sales tech. Wow. So, ito si John Lloyd. Busy rin si John Lloyd sa pagbabalot. Yung mga box.
Yan, dapat kasi maayos din ang paggawa. Pagkatapos assemblin, yung mga box naman kasi kailangan din ng mga client kunin yan. Yung dinadala rin sa atin sa pagde-deliver yan. Dito lamang sa PC Works, Mega Mall. So yan o. Napakaraming kinuha. Kasama na rin kumuha syempre ng mga license na operating system. Ito, Microsoft. Kailangan din talaga ng OS. So dito lang po yan. Kung sino mang gustong bumili, pumasya lang po sa PC Works, Mega Mall. At huwag po natin kalimutan na syempre, kailangan nyo ng storage, WD. Storage. So gumamit din yata sila ng W rito. Gumamit sila ng storage nito. Ayan, kikita natin busy. Buti hindi ka nalilito sa mga butas, ma'am, no? Sa mga tinutusok mo, no? Na power, and then USB. Sanay na ako dyan. Ayan. Ayun po na. Hi, Ken. Hello. Wala po tayong coke. Yung sanay na po siya magkabit. Okay, yung iba, malilito pa talaga yan. Kung ano ka talaga sa mga wiring, no? Kailangan makikita mo kung paano kinakabit yung power, reset, USB, kung saan tinutusok. Kaya, ito talaga si Ma'am Maricel, talagang gamay na gamay niya na. So makikita po natin yung mga technical natin with sales. Napakasipag. Hello ma'am, anong problema? Wala, ano ma'am? Gagawa ka rin po? Gusto ko lang pala orange. Yes. Kasi kamangha-mangha rin naman kasi yung ginagawa nila, almost ilang ginagawa nila? 8, 10, pero ilang oras lang matatapos na agad sila, ma'am. Sa ating Maricel, all around. Yes, all around. Ma'am, pwede ma-interview, ma'am? Bawal po may bayad po. Yun. Ma'am, kumusta naman yung Yeah.